Hey, kung ano? 5,000. Ibuhan ang alawas, una? Oh, yata si mong maestra ring 5,000. Si mong estudyante, bilang buhok. Unom? 3, 4, 5, 6. Oh, tag sa kalibo na sila. Kung sa may dadon ni mong sakyanan, eskwela mo? Ha? Maglakaw ra ka? Dato kay ta? Na, pag-pour diha? Tarong sula? Ita ning kinabuhian eh. Iput-ut ng tagmayos tong anak ani. Terus ginawa to, sige pa pamugon. It pa kayo daw, short, gisi na kayo, wala nang tagapalit ani. Umikan ng alawat sa 5,000. Kaya nang yata na ko ng mga classmate niya. Ito, buwi ah.